Kailangan ba nila ito, no? Ito, tilapia? Ay, tapos na. Ayos ka. Nagpadya? Ready na. Saan ako ba? Hindi na naman makalan sa ano. Sarado na sa ano. Pangahulog ako nga yun. Buhay ka pa dyan, tanga. Buhay pa, lolo. Gabi ka pa nung gusto. Gabi pa na ako. Gabi nga ba? Gabi nga ba? Yeah. Alay mo kayo pag balikaan mo na, siguro mga takura. Madalas ang kandado mo ka, awara ko sa kandado ka na, grinder mo ka na. Kasi ba ka? Magkakapadlak pa ka naman sa bakal. Padlak ka na, yun na ilan ko, tingnan ko na sa upo, sote. Grinder ko na sa Balik ka na naman. dahil siguro ito, ano ka, Ha? grinder ko na ito, padlak yan. Jason ko nga ito naman. Ayun nga. Kaya makakain na. Tagilid, Greg, tagilid. Gila. Gila mo. Gila. Ano ka dyan? Ganda nung taga-trek ha? Ganda na din eh, tawa ano. Puta ka!
ko na. Sa lumitin na. Puta pa. Tinuturinig ako. Wala. Hindi pa ganatin. Hindi na ka mo. Hindi. Hindi ka. Yaw na. Yaw. Yan na? Yaw mo. Hey! Oh, shit. Hero na hero kasi. Kung maging hero, hirap mo ka mo. Kung bubilo mo. Ayos na. Teka lang kita. Bagyo ano ko na, ako bagyo. Sige, ito na. Bukang ayos na natin kaya. Siguro na kasi. Yan naman na pala. Para pa na ba daw? Kaya isa na break. Ano, ganun po ako. Tulungan kita. Tago tayo na di kayo, punto ka dyan. Brad. Saan ka maninig?
Pero nga, ito mga art, pero manyan. Yan naman ako ba? Yeah, ito mo yung mga art. Okay. Lagyan mo. Kaya tangan yung mga bubo. Art. Kaya yung mga gamitan mo. Kaya, ano mo wala Naduro kami ng pintuan. Pula ka na rin. Minto, sigurado mo. Rayo, bumanati. Hello talaga ako sila. Uy, nakulo na. Pero mo ba? Sige ko ba ng teacher na ano ka mo sa loob mo mga kanina? Ha? So, nagkaya may ba ako? May ba ano? Wala siya kasi pagod, hindi ka nga pambuhan. Wala nga mga mas doon na kayo video ko. Okay. Si video ko yun, nagkaroon sa ilang ano na. Nakano ka kayo? Nagaling nga, wala sa sinoni mo ako. At nasasay. Wala sa sinoni na ganito na mo. Alam mo, madalas dito ako. Is that, ano no, sabi ni Papa ko. Ito ba mo natataraw? Ito yung bagay ni Mama. Kulang ano. Kulang ano. Doon. Lagyan mo ito. Luto. Nakakakaw.
Sabaw na ro. Open na to.
Open the door.
Pag-iring kita sa pagkanilo ko. Ito na, para sa niya.
Kita ako prepare. Ha? Tawag ko work.
Gago. Meron daw mo yung cellphone mo. Yung cellphone mo, pera. Cellphone niya na lang. Okay, ate. Yung cellphone mo pinatilit. Natagay. Ganda mo kung ito ba? Idali natin mo ito po na siya. Idali natin siya. O hindi ko pangabong magawayo. Magandang kaya nga yun. Ito ang isip yung mga Pakaisat ko na yung maganda. Tapos kami nagsusulat. Nagsusulat. Yeah. Josh, kayo mo naan. Aba, ito ayo.
Pisang boy na saro. Sige, pisang boy ka. Yan, yan sa piling ko. Sige na. Nice. Nakuido. Yan na. Makabitigan pa ng hayo. Bubungan na. Yan lang dahil. Yan mga nagsawa. Sa kondisyon niya, yan niya. Luwas. Balik. Ayan o. Luwas niya, slide. Yun. Gusto naman. Finish. Sabi, ikaw makabawi na. Matulog ka ng mga ayun. Bye-bye at mga ayun. Ikot na ba? Na. Kaya ba mga ayun? Sorry. Tabang! Ito talaga yung mga ayun. Yan. Yeah. Ito pa mga ayun. Kailan mag-rate?
Patay ka dyan na. Parang patay ka na. Ano? Hindi na kanayon. Ikaw pagkadaan! Ay, lagamak na. Ay, ano? Lagamak na. Lagamak na. Ray, kung doon mo may sabi siya naglagapak, Ray, si Jimber na ba? Sa ano ko, anta? Sa nagsakat so, wala ka nga, wala na kita. Bigyan na tayo sa kanya. Bawas, sige, gusto. Ba, ako ano mabilis ako? Bakit ako tagaw? God, hindi mo ituwa. Kaya kalabay yung bebe. Yeah. Wala na tayo bebe. Gogo. Hindi gogo. Suki pa. Gogo naman. Bukas na laro. Dito na mga laro. Ito na yung dati. Kaya pa kayo na tagilid. Down mo, tagilid. Diyan ka tagilid. Tapos ha? Puta, buot na ito nga. Yung ka. Wala naman ang nga ito mo. Yeah. Ito po ka, Trek. Mag-init nyo ba ka na yung po? Paano mga kakabawi? Yan nila, laro ha? Gawin mo na yung katabi. Gawin mo dyan. Bumbo. Matan mo na. Ang bata. Oo, nag-aaral ako sa iyo mo. Ano naman ang kanilang kang buhay? Basic lang naman. Oo, baka naman. Yan nga, bigyan mo ba kayo?
Hello po. Sige, di pa. Di pa nga sila na kayo. Ginagawa na ako. Ano? Utang hindi ka na. Tumapos ba? Ay! Ayos ka. Ito na ang gagawin. Puta ka! Ibang. Ay, sabay na may ako ayaw. Obo. Oh, gano'n nga yung magtasto. Kaya sa gilid. Bilang ang saro, bilang ang saro, bilang ang saro. Gusto ko lang. Wala siya na lang. Wala pa yan. Puro ko ba rin? Wala siya na lang. Kuya, guys. Ito talaga nga ito, chichigan. Ilitan, bawas na si Minuto. Kusinahan. Ito talaga chichigan. Guys, kusina lang. Huwag mag-discuss na lang. Kasi punahan. Kusina.
Tulog ko hindi. Ano ba? Hindi. Ano tinignan mo ba? Hindi. Saan mo pupunta? Hindi naman sa ito. Ada kerja ini. Kita dulu beberapa kita tahu luar biasa. Ada luar pada kerja pakai lagi. Berapa? Oh, ini yang itu. Punya pak. Kita nggak. Kita tuh betul-betul sekolah ya. Harus yang akhir ini. Itu kamu cepat-cepat ya. Bukan di sini na kaya yang maliligo. Kinakasan ko rin ito ka. Agar ditutugan ko tali. Yang kaya sa kila. Kaya mo Diyan pa lalaki lang. May 50 ka dyan. Bilaw. Ano yun? 50 ang bilaw.
Hindi mo, lalabas ka.
Ay, ako nakaka-wifi. Kaya, gagamit mo pa. Problema na babalik sa dati. Alam mo kung paano mag-ano.
Wala pa ako din ba, iba? Ba, kalo? Ano pa?
At kasawa.
Nakita ko yung kapon. Ha? Nandun sa ano? Nandun sa Facebook. Kasama ng Facebook. Ito. Parang naiwan dyan sa ika. Sa pamilya. Tinago din mo ito.